Ay, nakapitaan mo. Yun ang regalo ko sa kanya kasi Hearts Day mo. Hi guys! Welcome back to our channel, ang EMS Family Vlog. For today's vlog ay magmumukbang kami ni hubby ng nilagang mani. Jaran! Nilagang mani. Nilagang mani. Nga. At saka ito, Indian Mingo. Ayan na, oh. Nga. Kain tayo. Let's do it. Ayan. Masarap siya. Ang pagluto pala nito ay nilalagyan siya ng Tawas. tawas. Ayan. Si hubby ang expert dyan Correct. sa pagluto ng nilagang mani. Ito ay nagkakahalaga ng 100 pesos. Yan. 100 pesos lang siya. Pag nagluto kayo ng mani, para hindi siya mangitim at madulas, lalagyan nyo ng tawas. Para pumuti at hindi dumulas. Yan pala ang secret. Hmm. Ang sikreto pala guys ng pagluto ng mani para hindi siya Mangitim. mangitim at hindi madulas, Mabuti siya, oh. nilalagyan ng tawas. Maputi siya. Kasi pag walang tawas, maitim. Kain kayo dyan. Nangingitim siya tapos madulas. Parang tutubig. Yun yung pagluto ng mani. Paglaga pala. Nilagang mani. Sarap. Ayan, guys. Kain tayo. Sarap-sarap. Ano ang tinatanim sa mani? Saan galing ang tanong? Saan galing ang mani? Hotdog. Sarap-sarap. Mga sasak. Oh. Sila. Hindi, malayuan lang. Nga! Ikaw. Hindi. Oh, malayo lang. Kung kita-kita ng camera. Nga. Malayo lang. Ayan. O, tikman na natin yung Mangga. mangga Indian Mingo. Tikman na, maliba lang siya, oh. Sarap. Maliba. May asin na siya. Wow. Malutong. Malutong. Parang balas na ito. Mas ibang klase itong Royal. Parang Sprite. Sprite yan. Sprite yung laman ng Royal. Harap. Yummy talaga. Ano pala siya guys? Ayun, baso. Masarap pala yung... Ito baso mo yan. Ah. Ayun. Ito yung baso. Basing Kasi sa'yo. hindi pwede tayo mag-share. Di ka toothbrush. Masarap pala yung mani din. Yan. Masarap pala siya. Alin? Mani, tawag mo. Oo, kasi pwede yung
kumain ka ng mani, Mm. ulam mo mangga. Ah. Mm. Ay, grabe. Kailangan ubos natin to ah. Kasi minukbang nga. Nagdarabusan mo yan, hindi ka titigil, hindi mo sa akin. Mura lang ang mani ah. Fairness ah. Ito ay 100 pesos lang, di ba? Oo. 50. Pag per kilo, mas nakakamura ka. Pero pag yung... Uy guys, mas maganda yung pala pag takal-takal, o kaya yung galak mahal. gusto nyo ano, anong mani, bili na lang kayo ng ano, per kilo o ano, palengke. Kesa yung bibili kayo ng mga binibenta, mas makakamura ka sa ganito. Right? Right? Lip. Yummy, yummy, yummy. Ang Ayan. bahay ko doon. Tapos itong mukbang na to ay may twist ng Ano ba yan? wine. Ano kagay ka? Yoko. Linis na natin. Hindi ko makita. Ay, hindi kasi ano na lang naman natin yung ito. Mabilis yan ba? Ayan guys, oh. Wala kami magawa, tulad na yun. Ano pala bukas, Valentine's Day pala bukas, kaya ngayon pa lang. Regalo ko sa kanya itong mangga. Ito na yung ano namin ni Happy. Mm. Nagmukbang na kami ngayon. Kasi ito mas magandang mani. Bukas mga ano yung bilasan. Bukas hindi na masasarap ang mga mani, ngayon ngayong gabi. My goodness. Naku, ito palang busog na ako. Hindi ako magdi-dinner. Kasi busog na ako dito sa mani pa lang at saka yan, mango. Then water. And guys, kain kayo dyan. Ito. Hirap lang buksan. Ano ba ang tinatanim sa mani? Buto o Ito, yung ganito niya. yung ganito? Mm-mm. Ay paano yung laman niya yung minsan tatlo? Yun ang mag-sprout yun. So tatlo. Yun mag-sprout silang lahat. Sigurado ka. Anong patunay mo? Yun di ba yung mga nakikita nga natin na tinanim na mani na talagang na sprout sila, maganda yung tubo. Ang sarap talaga. Oh guys, oh, ang ganda ng pinanonood namin sa lugar ng lugar Oh my namin. Ano guys? Huwag mo na ano yan pa. Hindi naman. Mangga. Bakit sa probinsya walang engineering? Hindi ko alam. Bakit? Dahil alam mo kaya sa probinsya walang Indian Mingo. Mayroon man pero kukunti lang. Kasi wala nagbabayad ng 5-6. Wala nagbabayad ng 5-6. Kaya kunti lang ang Indian Mingo sa probinsya. Ito, di mo nilagyan ng asin.
ano ninyo sa plaza, mayroon doon naghihintay na. Aroma. Ayan, guys. Dahil Hearts Day bukas. O, habi Bilis. Ay, ako bitaan mo. Yun ang regalo ko sa kanya kasi Hearts bukas. Alin? Brown. Asa na? Ako, nawawala. Ba yan? Aray? Uy, ayan. Ayan na, mahaba na Okay na. Sige, mag-ano na tayo. Thanks. So, ayan guys. That's for today's vlog. Ang aming nilagang mani, mukbang, hubby, and I. Huwag niyong kalilimutan, i-like and subs ang aming channel, ang EMS Family Vlog. Salamat guys sa iyong panonood. Thank you. Kain na tayo. Kain po tayo ng mani. Bye! Bye! Thank you for watching. Kumain po kayo bukas ng mani. Valentine's Day. Bye! Tsaka hotdog.